Hello everyone! Welcome back or welcome to my channel. Hello! Beautiful day everyone! Welcome or welcome back to my YouTube channel. Today guys is a new day, a new life, a new blessing, and a new vlog. So, for today guys, may isi-share po ako sa inyo na kung kitchen lover po kayo guys, is magugustuhan nyo po itong content na to. Kasi i-share ko po sa inyo guys, itong content na to. Kasi sobrang mura niya at saka nagustuhan ko talaga siya at nagsisell siya ngayon. So, kung kitchen lover kayo guys, so para sa inyo tong video na to guys, ipapakita ko po to sa inyo guys. I think magustuhan nyo talaga to. So, ito na po yung i-unboxing natin guys. Galing po to sa Shopee guys. In-order ko po siya. Ito po siya guys. Ayan. Ayan. Hindi na po ito yung carton niya guys. Kasi, tatlo kasi kaming nag-order nito guys. Yung sister-in-law ko, mother-in-law ko, at ako. So, tatlo kaming nag-order. So, yung pinadala ng seller sa amin is yung ordinary na carton lang. At saka, kinuha na namin siya dahil inisprehan pa namin siya ng alcohol. So, dito ko na siya nilipat sa box na to guys. Itong box na to para matibay talaga siya kasi hindi ko pa naman siya gamitin. So, itago ko muna siya. Ito po siya yung item guys. Sobrang ganda guys at mura lang siya guys. 770 yung nabayaran ko. Dala na yun ng shipping fee. So, maganda siya. Perfect kasi to guys. Pag may mga occasion kayo, may mga party kayo na kailangan yung ilagay yung mga ulam ninyo, yung mga pagkain ninyo. Yan. Ito po siya guys. Bale, ano to guys? 6. Wait. 2, 4, 6. 6 siya guys. 6 pieces na ganito guys. Ayan, hindi pa siya naalis lang sa cellophane niya kasi nisprehan namin siya but hindi namin siya inaalis sa kanyang, ayan. Ito po siya guys. Ano siya guys? Stainless po siya. At ayan po siya. Ayan. Ayan po siya guys. Diba ang ganda? Maganda siya guys at washable po siya. Pwede nyo po siyang hugasan pagkatapos nyo gamitin. At ito po yung kailangan mo pa kasi siyang i-assemble guys eh. Ayan. Ito po yung takip niya guys. Ayan. So kailangan mo lang siyang i-assemble bago mo po siya ilagay. Kaso hindi ko to siya na-assemble. So mag-a-assemble po tayo guys para makita ninyo. Sobrang dali lang to guys. And ganyan po siya guys. Sana tama ako. Yan, ilagay natin siya dyan. Ito. Tapos, ayan, ipatong natin to. Ganyan. Tapos, i-twist natin siya. Twist natin to. O, ayan. Ayan na po yung takip niya, guys. Sobrang dali lang niyang i-dikit. Ayan. At, ito na po yung kalalabasan niya, guys. Ganyan po yung mangyayari niya, guys. O, diba? Diba, ang ganda niya? So, murang-mura lang to, guys. Kasi nakasale siya ngayon. At saka, ito po yung mga stand niya. May stand siya. I think, 4 po. 4 na ganito. Ayan. Sobrang dali din ito ilagay, guys. Pag ganyan na lang yung lagay niya. Diba, ganito? Diba ito, guys? Ito, ayan. Ayan. Yung steel na yan. Ganyan. So, i-ganyan nyo lang siya paglagay guys. Yan, palagyan. Parang may ano siya dito butas. So, ipasok nyo lang siya. Sana tama ako. Ayan, ipasok lang siya guys. Ganyan. So, sobrang dali lang to guys. Kasi pwede kasi natin siya ikikip pagkatapos. Yan. Maganda siya kasi pagdating niya guys, sobrang okay niya talaga. Walang damage na dumating. O, ayan. Ayan na po yung paa niya. Ayan. At pwede niyo siyang iganyan. So, pag ganyan siya. Lagay natin siya. Diyan nyo ilagay yung ulam. Diba ang ganda niya guys? Ganyan siya guys. O. Ayan.
Ganyan po siya pag pangyayari. Tapos lagyan niyo siya ng ulam. Ayan, sobrang ganda niya guys. Sobrang ganda talaga. Nagustuhan ko siya. At sabi ko nga na kailangan ko pang mag-order ng isa pa para magiging 12 pieces lahat ng ganito ko. Ayan, sobrang ganda niya guys. At yung stainless niya guys, makapal siya. Sobrang kapal. Ayan. At dito guys, ito beldo to guys glass to siya. Pero ingatan nyo siya pag magwa-wash kayo nito kasi pwede po siyang mabasag kasi beldo po to. Glass po siya ang takip niya. May glass siya guys. Kung nakikita nyo siya, sobrang kapal, makapal. Makapal din siya guys. So, sobrang ganda kasi in-order ko siya is last week lang ata. Ayan. Dumating siya na mga second week siya dumating siguro kasi nga Christmas kasi yung time na yun. So ayan ang nangyari sa kanya guys. Sobrang ganda niya guys. Ayan. Kompleto kasi to guys may mga takip. Ito po yung mga takip niya guys. Hindi ko pa kasi na-assemble yung mga takip niya. Ayan. Ito po yung takip niya guys Ganyan. Ito po yung pangtakip niya para assemble niya siya. Ito po yung stand niya. Sobrang ganda ng mga stand niya guys. Yung stand niya guys is manipis lang siya. Pero pag nilagyan mo po siya ng anong gusto niyo ilagay, okay naman siya. Kaya naman niya kahit manipis siya. Basta wag lang yung sobrang bigat na talaga. Hindi naman talaga sobrang mabigat yun. Kasi hindi naman siya gano'ng kalalim. Sakto lang ang lalim niya. I think nasa 3 inches lang yata yung lalim niya. 4, mga ganun lang. Hindi siya masyadong malalim. So, hindi ka mag-worry kapag manipis yung niya guys. Manipis yung stand niya. Kasi kayang-kaya niyang dalhin yung kung ano man yung ilalagay mo. So, yun po yung kagandahan sa kanya. At pwede mo po siyang hugasan anytime na magagamit kayo. Kasi maganda talaga siya guys. At nagustuhan ko siya guys, yung takip talaga niya guys, sobrang nagustuhan ko kasi yung takip kasi niya guys, ayan, para kasi siyang pang mayaman, parang disinting yung yung takip niya, yung style ng takip niya. Kunwari gusto niyo pong magkarinderya, ayan, ito pwede niyo po to siyang ilagay doon. At saka nga, dahil nagsisell po yung Shopee ngayon, so kailangan nyo na mag-order guys, ilalagay ko yung link sa description box para mapuntahan nyo po siya. Para maka-order po kayo kung mga kitchen lover po kayo. Ako kasi guys, sobra akong mahilig sa mga pangkusina. Gusto ko talaga guys, sobra akong mahilig doon. Kaya lagi akong nag-o-order. At saka guys, may isa pa akong i-haul sa inyo. I think hindi na yun bago guys Hindi na siya bago. Yung sobrang biling-bili yung mga tao kasi sobrang ding ganda niya. Ang pangalan niya ay kay Isabella. Sobrang ganda din guys. Set na po siya. Sobra ko siyang nagustuhan. Kaso lang yun, medyo mahal siya kaysa dito. Ayan, unboxing ko din yun. Ipapakita ko din yun sa inyo. Baka kasi magustuhan nyo din. Kasi ako guys, sobrang gusto ko to. Nagustuhan ko talaga. Yung dumating na to, sobrang, wow! Napasabi ako ng ganun. Kasi, ang ganda kasi talaga niya guys. Perfect talaga pag may mga okasyon talaga kayo na gusto nyo siyang gamitin. So, ayan, nagiging may na kayo, 700. Kasi dito ako sa Mindanao guys, is nag-shipping na ako almost 100 plus na siya. Kasi ito kasi guys, is nirun off ko na siya ng 600. Ang 6 na to. Itong 6 guys. Kasi nga, nagsisell siya. Dati kasi, nasa to, 1,000 ata to. Pero ngayon, nagsisell siya kasi dahil Christmas kasi siya. In order ko, mag-New Year na. So, nagsisell po yung Shopee. So, agad akong bumili nito. So, may 6 pesos ka na, diba? So, ang nabayaran ko is 770 lahat with shipping fee na yon. So, hindi na siya masama guys. Kasi sobrang ganda ng quality niya. Dumating niya sa akin. Ang ganda, nagustuhan ko siya. Gusto ko po siya i-share sa inyo. Baka kasi gusto niyo ding bumili nito. So, ayan. Pwede kayong bumili guys sa Shopee. Kasi sobrang ganda talaga guys. Hindi kayo magsisisi sa pera niyo. Kasi sobrang ganda ng quality. Yung design niya. Ito yung design niya guys. Sobrang ganda yung design niya. Tapos glass pa siya dito. O ayan. So perfect na perfect yan. Kasi magbe-birthday na kasi si Cases. Malapit na yung birthday ni Kisses. So, ito na yung gagamitin ko para sa birthday party ni Kisses. Ayan.
ito lang po guys, yan lang po yung i-share ko po sa inyo guys na sobrang ganda at nagustuhan ko talaga siya. For me lang guys ha, sobra ko siyang nagustuhan kasi nga kitchen lover ako. So, ayun lang guys. Yun lang po yung isi-share ko po sa inyo. At ilalagay ko na lang sa description box yung link ng seller na binilhan namin ito. Kaya guys, thank you so much for watching guys. And please guys, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng video. So, ayun na guys. Thank you so much and God bless you everyone. And stay happy and stay healthy. Bye for now, everyone. God bless you all. Bye. See you in my next vlog, guys. Bye.